What's up mga amigo? Ayan mga amigo, 2024 na naman at andito pa rin tayo sa ating sa ating kinalalagyan. Ayan, tis-tis lamang mga amigo, bagamat may mga problema tayo sa buhay, may mga kanya-kanya tayong suliranin na kinakailangan nating tapusin eh. Tuloy-tuloy lamang po tayo mga amigo. Bagamat ang inyong amigo ay medyo kapag ganitong may mga suliranin tayo sa buhay, medyo malaking epekto sa atin ito, kaya lang kailangan natin magpatuloy dahil may pamilyang umaasa sa atin. Bagamat maliit ang kinikita natin dito mga amigo sa ating bansa, tuloy-tuloy lamang po tayo dahil ang inyong amigo kung hindi nyo pa alam, may dati rin pong OFW at medyo maganda-ganda sana yung trabaho natin sa Middle East, pero dahil sa mga problema kailangan natin bumalik dito sa Pilipinas. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy ang buhay ang buhay ng isang driver mga amigo. At yan mga amigo, pero bago ang lahat mga amigo, mega love shoutout po muna mga amigo sa ating mga amigong OFW. Ganun din po mga amigo sa ating mga subscriber, sa mga amigo po nating silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat mga amigo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel mga amigo. Ayan mga amigo, nautusan lang tayo mga amigo na mag-deliver ng dokumento dito sa Department of Labor and Employment dito sa Manila, sa may Intramuros mga amigo. Kaya pagkatapos po nito mga amigo, meron pa tayong di-deliver ng panibagong sa isa-isa ng mga agency ng gobyerno kung saan madalas tayo bumiyahe pa roon at parito mga amigo. Dahil ang trabaho po ng inyong amigo isang delivery driver, delivery ng mga dokumento mga amigo, at shuttle driver din po tayo sa umaga at sa hapon mga amigo. Bagamat kailangan natin gumising ng maaga para masundo yung mga empleyado at matulog ng gabi para may hatid lamang po sila sa kanilang mga uuwian mga amigo. Ayan, sa ating mga amigo na mga drivers at mga riders, mega shoutout po sa inyo lahat mga amigo. At talagang ganyan buhay mga amigo. Ayan, 2024 naman mga amigo, hindi pa rin tayo yumayaman. Sana lahat yumaman yung Pilipinas na para yung mga OFW natin mga amigo makauwi na ng Pilipinas at makapili ng kanilang mga mahal sa buhay. Ayan mga amigo. At sana mga amigo patuloy nyo pong suportahan yung ating channel para naman makasweldo tayo sa ating YouTube channel na mga amigo. Bagamat tayo naman ay small vlogger lamang o matagal na nagsisimula, hanggang ngayon simula pa rin hindi tayo makasahod ng maganda-ganda mga amigo. Pero talagang ganyan ang buhay at mahalaga mga amigo, araw-araw tayo nag-upload ng mga video. Bagamat maliit lamang yung mga views, tsaga-tsaga lamang, baka malay mo balang araw sabihin ni Lord ito na yung oras mo para umasinso sa buhay. Ayan, wala naman tayong inihiling kundi mapanatili natin yung kung anong meron tayo sa oras at araw na ito mga amigo. Again, Happy New Year at bagong taon, bagong buhay, bagong pakikipagsapalaran, bagong pakikipagbardagulan sa trapiko mga amigo. Ayan mga amigo, at welcome po sa ating bagong taon 2024 at bye po sa taong 2023 mga amigo. Ang dami po nating napapanood mga amigo sa mga nangyayari sa sulok, sa kahit saan sulok ng mundo. Sana wag naman mangyari sa Pilipinas yung mga nangyayari sa ibang bansa, kaya nang nangyari lamang po sa Israel at sa Palestine. At yung nangyari lamang po nung isang araw, parang kailan lang, nangyari na naman sa bansang Japan. At sana patuloy tayong gabayan ng Panginoon para malayo tayo sa lahat ng mga kapahamakan na nararanasan ng ating mga kabrother or mga amigo nating mga tao sa buong mundo mga amigo. Ayan, para sa mga amigo natin na nandyan sa Middle East, ingat-ingat at enjoy lamang po natin yung pagtatrabaho natin para sa pamilya. At pasaan ba't makakauwi din tayo ng Pilipinas mga amigo.
Ayan mga amigo, malapit na tayo dito sa ating pupuntahan sa Department of Labor and Employment or sa Dole Main Office tayo pupunta dito sa Intramuros, Manila. Kasi nandito mga amigo yung opisina at mag-deliver lang tayo ng ilang dokumento kasi iniiwanan lang po natin yan kasi ang pinapasukan pa natin ay attached agency ng Department of Labor and Employment. Bagamat government employee tayo, medyo maliit naman ang kinikita natin sa pagtatrabaho dito. Kaya hindi tumitigil siyos, nagbabaka sakali sa pamamagitan ng pag-YouTube o pag-upload ng mga video makatulong din po sa ekonomiya ng ating pamilya. I'm hoping po na sana patuloy niyo pong suportahan ng inyong amigo at mega love shoutout po sa inyong lahat at ingat po tayo mga amigo. Ayan mga amigo, nandito na tayo sa compound ng bali papasok na pala tayo ng compound ng Intramuros nito at paparada lamang po natin yung ating sasakyan dito sa bandang likuran ng labor. Ayan po, yan na po yung building ng Department of Labor and Employment para sa hindi pa nakakaalam. Pagpasok niyo po ng Intramuros, makikita niyo or bubungad po sa inyo yung mataas na building dito sa tapat po ng Pamantasan Lungsod ng Muntinlupa or PLM. Ayan, magkatapat lamang po yan. Dalawang building na yan po, magkatapat lamang po yan. Ayan mga amigo, nandito na po tayo at nahanap tayo ng mapaparadahan dito sa harapan or doon sa likuran nitong building na pupuntahan natin mga amigo. At mega love shoutout sa mga guard nating mga amigo dito sa Department of Labor at sa ating mga kaibigan or kababayan mga Pilipino mga amigo. Yan mga amigo, maraming salamat sa pagsuporta niyo po sa ating channel. Bagamat hindi tayo masyadong pinapanood or napapanood sa social media kasi shy tayo mga amigo. Ayan mga amigo, dito tayo makakapagparada sa likuran at iwanan muna natin ito at ng sasakyan dito at papanik tayo doon sa taas kasi nandoon yung opisina na pare-receive natin sa mga regarding dito sa mga dokumento natin dinadala. Ayan, dito na lang tayo magpaparada amigo sa likod nito kasi wala naman nakaparada at mega love shoutout po sa inyo lahat at again maraming salamat po sa inyong mga sumusuporta sa aking mga video at sa aking channel. Maraming salamat po. Kung ikaw po hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na rin po ang subscribe button at pakip-like na rin po at pakishare na rin po kung nagustuhan mo ang aking video. Maraming salamat po. Ingat po kayo at maraming salamat at manigong bagong taon. Welcome to 2024 at God bless po. I love you all. Ingat po kayo. Bye-bye. Bye-bye.